Are you ready to talk about life experiences, stories, thoughts, and everything in between? And get lessons that will inspire us to be a better version of ourselves? Me? I'm ready. My name is Pavin, and it's time to take the plunge. Hi guys! Good morning! Kayo po ay nakikinig ulit ngayon dito sa Take the Plunge episode 4 na po, pero bago po tayo dumiretso sa pag-uusapan natin ngayon, gusto ko lang pong hingin itong pagkakataon na to na pasalamatan syempre si Professor Prestolin Suyat dahil nag-take siya ng time para makinig sa mga episodes natin at syempre makapagbigay ng feedback and comments and suggestion para sa ikakaunlad ng show na to or para sa improvement ng show na to. Thank you po, Professor Prestolin Suyat. Si Professor Suyat po ay isang professor sa Polytechnic University of the Philippines. Naging professor ko po siya noong college. Thank you po, sir. And gusto ko rin po magpasalamat sa mga listeners natin. Siyempre, dun po sa Bulacan. Napaka-consistent nyo, guys. Thank you po sa inyo. Hindi ko ina-expect na ando dun pala yung most listeners natin o yung mga listeners natin. Thank you. And because of this continued support sa mga friends and dun din sa mga tao na hindi ko naman talaga kilala personally pero patuloy na nakikinig sa show na to, tinatanong ko yung sarili ko, bakit after nung una or pangalawang episode, nakinig pa rin sila? Yung, hindi ba sila nairita sa mga pinagsasabi ko or hindi nila ako kinancel kasi parang baka mamaya toxic positivity na pala yung sinasabi ko or yung mga datingan ng mga pinagsasabi ko dito sa show na to, or alam mo yun, should I quit kasi hindi naman ako expert, 'di ba? Or hindi ako life coach para pag-usapan ng mga ganitong bagay, or nagfi-feeling lang ba ako, or am I just seeking for an attention? Lahat ng ito actually tinatanong ko na ngayon na, hey Pavin, bakit sila makikinig sa'yo? Bakit nila pag-aaksayan ng oras na makinig sa'yo sa mga pinagsasabi mo sa show na to? Anong take the plunge ka dyan? For me, this is obviously a self-doubt. Alam nyo, after I uploaded my first episode, my best friend gave me his feedback and he told me that I lacked one thing. Tinanong ko kaagad, sabi ko, ano yun? Ang sabi niya sa akin, kulang ka ng background about yourself or pagpapakilala sa sarili mo kung bakit worth of their time na pakinggan ka nila. Alam niyo, sabi ko noon, sa sobrang kabado ko siguro at para makapag-record ng isang episode, di ko na talaga na-construct ng maayos yung episode 1, or maybe I was just making an excuse. Kasi totoo naman, bakit nga ba mag-aaksaya ng panahon para pakinggan ang hindi naman expert? Di ba? Alam niyo, after that conversation, I started to struggle kung anong next topic ang i-discuss ko. Kasi, alam mo yun, dahil nag-start na yung self-doubt, dahil di nga naman ako expert to talk things about life. So, sa paghahanap ko ng answers if I should continue this podcast or kung magre-rebrand na lang ba ako or to something else para I don't sound like a fraud, alam mo, nahanap ko yung palagi kong naririnig sa mga podcasters, ang Imposter Syndrome. Ano nga ba yung Imposter Syndrome na to? Bakit yung mga podcasters, pinag-uusapan nila yung Imposter Syndrome na na-experience nila? Actually, nag-research ako dito. Kala niyo nag-research ako. Totoo, nag-research po talaga ako dito. From a published review article of International Journal of Behavioral Science, and I quote, an estimated 70% of people experience the imposter feeling or imposter syndrome at some point of their lives. Ano ba yung imposter syndrome na to? It's the same exact thing na nararamdaman ko ngayon, yung self-doubt kung dapat ko ba itong ginagawa, or am I the right person to start a podcast show para pag-usapan kung paano ka mag-i-improve as an individual. O yung ikaw na kaka-promote pa lang and asking yourself kung deserve mo ba yung position na ibinigay sa'yo, o naging swerte ka lang kasi may nag-resign at wala silang ibang choice kasi ikaw na ang next in line. Or as a student, feeling mo di ka naman pala bagay sa course na pinasok mo kasi ang daming mas magagaling at mas matatalino sa'yo. Yung nag-struggle ka sa studies mo or sa grades mo, kaya nag-iisip ka kung tama ba yung course na pinili ko. Pwede rin as a parent, na as first time parent parang natatakot ka kasi feeling mo baka dumating yung time na hindi mo pala maibibigay ang needs ng anak mo.
Sabi rin sa review article na yun, nagsimula ang Imposter Phenomenon as a theory ng mga psychologist na sila Dr. Pauline Rose Clance at saka si Dr. Susan Imes noong 1978, na ang sabi ay puro kababaihan lang ang nakakaramdam nito talaga. At sa ngayon, according sa psychologist na si Audrey Irvin, and I quote, "This imposter syndrome can apply to anyone who isn't able to internalize and own their success." End quote. Uy, just to be clear, hindi ako nag-self-diagnose na I have this imposter syndrome. Kasi according naman sa studies, this can be applied to anyone na nakakaramdam ng self-doubt if na-achieve ba yung certain level dahil sinuwerte ka lang or kasi hindi ka naman talaga qualified, yung ganong feeling. At take note hindi pa naman po ito official diagnosis na listed sa DSM or Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder. Pero para sa mga psychologists, ina-acknowledge nila na yung imposter syndrome ay totoo at isang form ng intellectual self-doubt. Kung natatandaan niyo yung last episode, shinare ko yung BPO experience ko na nakailang rejections ako bago ako natanggap sa isang BPO or sa isang call center na hindi naman talaga ako nag-i-English. So yung question ko dun, is it just a pure luck? Swerte dahil naging mabait ang interviewer ko sa akin or baka naawa siya sa akin kaya pinagbigyan na lang ako makapasok. Yung mga ganong pag-iisip na siguro hindi naman din ito magtatagal, pagbigyan na lang natin siya. Or mas dapat ko bang isipin na nakapasa ako sa BPO na yon kasi sinubukan kong mag-apply at tilakasan ko yung loob ko na mag-apply na alam ko sa sarili ko na kaya ko naman, na kailangan ko lang ng someone na magtitiwala sa akin na kaya kong gawin yung dapat gawin. While I'm looking for answers, naisip ko na subukang maghanap din ng ibang podcast show kung saan napag-usapan yung same topic about imposter syndrome and luckily I found one. The podcast show is called The Art of Charm by A.J. Harbinger and John Zubak. Gines nila yung isang psychologist, ang pangalan si Dr. Jill Stoddard, isang author ng Be Mighty. Sana na nasabi ko ng tama yung kanilang mga last name. Doon sa podcast show na yun, na-share ni Dr. Jill Stoddard na when she was asked na mag-guest sa podcast show ni AJ at ni John, siya mismo nakaramdam ng imposter phenomenon. Kasi si AJ and John nakapag-invite na ng mga kilalang psychologists din sa mga previous episodes nila. And even AJ, yung host, nag-share din siya na admittedly na at one point na-experience din niya yung imposter phenomenon. Kasi gaya ko, hindi rin naman siya expert. Hindi rin naman siya psychologist to talk things about this or even run some seminars na ginagawa na nila ng ilang taon. And kahit matagal na sila sa industry ng podcasting, parang nakakaramdam pa rin sila ng certain alam mo yun, self-doubt. Sabi ni Dr. Jill Stoddard, this feeling of self-doubt comes from various forms. Depende sa personal background at circumstances ng bawat na nakaka-experience nito actually. At meron daw itong mga subgroups. Ang mga subgroups na ito ay actually napag-aralan ni Dr. Valerie Young and isa dito is yung perfectionist. Self-explanatory dahil perfectionist ka nga diba? So kapag may di ka na-meet na dapat nagawa mo, feeling mo ang incompetent mo or parang you can still do better. Yung kulang pa rin ng effort mo, yung dapat palaging 100% perfect ang trabaho mo, pero minsan parang di ka pa rin satisfied sa result kahit obviously ayos naman ang ginawa mo. Sumunod dyan is yung superwoman or superman. Ito yung mga taong workaholics na parang you're seeking a validation, hindi actually sa work mo, kundi sa workplace mo mismo, na you're staying late kasi you have to prove them that you earned your title, na dapat na-accomplish mo na lahat pero nagawa mo naman ang dapat gawin, required from you sa araw na yon or sa oras na yon. Pero nagstay ka pa rin kasi parang feeling mo not enough pa rin yung ginawa mo. Sumunod dyan yung natural genius. Ito yung mga kailangan easy lang. Yung madali lang sa kanila yung pinapagawa sa kanila na kapag nahirapan sila sa first try pa lang, parang kini-question na nila yung sarili nilang kakayanan. Kasi kung nagtatagal sila na gawin ang isang task na madaling gawin para sa iba, parang nahihiya na sila. Yung takot sila sa bagong challenges or sa bagong task kasi baka mapahiya sila na hindi nila nagawa yung simple lang naman ang dapat gawin. Diba? Parang para sa iba, simple lang pero sa kanila nahihirapan sila. Sumunod dyan is yung soloist. Ito yung mga takot magtanong or takot humingi ng tulong kahit obviously nag-struggle sila sa task na ginagawa nila. Yung feeling na
dapat magawa mo to kasi to prove na deserve mo yung title or yung position mo. And last, yung expert. Ito yung mga tao na nakafocus sa what or how much they know and what they can do. Yung nag-set na siya ng limitations kasi takot siya ma-expose na inexperienced pala siya. For me personally, I can say na nasa soloist ako minsan kasi there are times na takot akong magtanong. Baka kasi mamaya ang babaw ng tanong ko or alam mo yun, hindi naman ang dapat na itanong. Kaya hanggat maaari sinusubukan ko muna gawa ng paraan on my own. Pero I think wala namang problema sa parting ito kasi as long as na hindi mo naman pinipigilan ng self mo na humingi talaga ng tulong, yung tipong ubos oras ka na dapat natapos mo na sana yung task kung nagtanong ka lang pero you're too scared to be called out na hindi mo ba alam yung ginagawa mo. So sa mga information na nakuha ko, sa mga nabasa ko at sa mga narinig ko, parang hindi ko naman pala kailangan mag-worry kung nakakaramdam ako ng ganito or alam mo yun, kung na-experience ko yung imposter phenomenon or nakaka-experience ako ng self-doubt. Kasi like I said, normal naman na at some point nakakaramdam ka ng self-doubt or fear if you're doing something new. In my case, podcasting. With the niche na pinili kong pag-usapan, I don't think I need to be an expert kasi totoo naman na na-experience ko na and I'm simply just sharing my own stories na somehow makakakuha kayo ng lessons sa kung ano man yung mga ginawa ko that helped me move forward. Ang show na ito ay parang, alam mo yun, tambayan lang kung saan tayo nagsasama-sama, nagkukwentuhan lang about life, love and relationships, yung mga kalokohan at kabalastugan at kung ano-ano pa. Gaya nga ng sabi ng mga ilang kaibigan ko na nakinig dun sa mga previous episodes. Alam mo, Pabs, parang nagkukwentuhan lang tayo, parang magkakasama lang tayo every time na nakikinig kami nung episodes mo. To be honest, nung una kong in-upload yung unang episode, sobra akong hesitant if I will share this sa social media accounts ko or even ask my friends kung pwede ba sila makinig or alam mo yun, kung ano ang magiging response nila sa mga kinukwento ko. Higit lalo sa mga personal kong story. Kasi I'm opening myself. I'm making myself vulnerable but then again naisip ko, ano ba ang purpose ko why I made this podcast? I don't want to, alam mo yun, waste your time listening to nonsense kasi kahit naman ako ayoko ng ganun. So, alam mo yun, imbes na gamitin ko ang word na vulnerable, I'd rather use the words openness and honesty sa kung ano man ang ibinabahagi kong personal kong kwento sa inyo because this is me. I want to share how I fell at paano ako tumayo ulit and from there you'll build your own perspective kung paano kayo ulit tatayo at hahakbang. Kaya despite of feeling na baka toxic positivity ito or yung thought na hindi ka naman life coach, eh hindi naman kasi talaga. And hindi ko rin naman sinabing ganun dahil umpisa pa lang sinabi ko naman na alam mo na, tambayan lang ito kung saan tayo magkukwentuhan. Eh sinubukan ko pa rin. Sinubukan ko pa rin gawin yung podcast show. Kung di mag-work, at least sinubukan ko. At least sinubukan kong kumonek at somehow makapag-inspire ng ibang makikinig. Gaya nga ng sabi ni Dr. Jill Stoddard, the person who fails and keeps trying and persevering and persisting, that's actually the mark of the successful person and not the person who never fails. Kung napakinggan nyo yung unang episode show, obvious na nag-struggle ako na maging open and honest sa nararamdaman ko and sa gusto kong i-share sa inyo. And kung napanood nyo yung video ng episode 1 sa YouTube, sobrang obvious doon na nahihirapan talaga ako na mag-open up. Pero ginawa ko pa rin kasi gusto kong maging successful yung show at maging komportable na rin kayo eventually na maging honest sa feelings nyo kapag gusto nyo nang makipag-interact sa show, sa ibang tao, through comments and voice notes, sa mga, alam mo na, sa mga future na kwentuhan natin. So, ang natutunan ko rito sa imposter phenomenon na to, alam mo yun, kailangan ko sigurong i-own yung success na naabot ko in the past, na kahit alam mo yun, simpleng goal lang yun, ang dami ko naman natutunan na tingin ko enough na for me para makapag-share at makapag-inspire na rin kahit paano. And yun nga, tambayan po ito para tayong magtotropa lang rito na nagkukwentuhan lang. Na may kanya-kanya tayong stories na we can share na somehow makakatulong din sa iba. Ang nangyari lang sa tambayan nagkakahiyaan pa at ako yung naunang mag-share para mawala ang hiyaan. Gaya nga ng sabi ni Dr. Jill Stoddard sa mga naging pasyente niya sa tuwing nagbibigay siya ng payo. Pero I'll be using it in a different perspective sa kung paano natin ma-overcome ang self-doubt. And I quote, "You just have to be willing even if you're uncertain or uncomfortable, but you still do it anyway. It's your willingness that matters." End quote.
Dahil wala naman talagang perfect time para mag-share at hindi naman natin kailangan maging expert or magkaroon tayo ng certain degree para makakonect tayo sa tao and makapag-inspire. Wala rin namang perfect time para gawin ko itong podcast kasi hindi rin naman kasi darating yung time na yon kung hindi piliin kong gawin yon ngayon na. And alam mo yun, walang perfect time na applyan ng isang position na inaay mo na matagal na kundi ngayon na rin. And when you're facing self-doubt sa mga na-achieve mo, mataas na position man yan, naipasang course mo, chosen career mo, or anything na pinaghirapan mo, palagi mong tatandaan kung ano yung mga naging struggles mo para marating yan. Lahat ng mga lessons na natutunan mo along the way, naging pundasyon mo yan para maging deserving ka sa kung anong mga achievements ang mayroon ka ngayon. Kung may nasasabi man ng iba sa'yo at sa mga ginagawa mo, pakinggan mo lang kung tingin mo makakatulong sa'yo yun to grow. Pero kung palagay mo hindi naman nakakatulong sa'yo at sinasabi lang nila yun sa'yo at lumalaki lang lalo ang self-doubts mo, ignore them. Sana kahit paano may na-share akong maayos sa kwentuhan natin. No? At salamat dahil pinili niyong tumambay kasama ko every weekend. You can subscribe sa ating YouTube channel, Take the Plunge Show, at manawa kayo sa pagmumukha ko ron. At kung nakikinig kayo gamit ang Apple Podcast app, iTunes Store, or Podchaser app, please mag-leave kayo ng review. It will help support the show. At supportahan na rin po natin ang iba-ibang mga local podcast shows. Kinigan tayo ulit May ganung salita ba?